na Ulubayan, Engineer Rostico Joven Mendoza. Sa akin pong maganda at matalino panahon yung tagapagsalita, Engineering Maldera Ramon Lamore. Sa lahat po ng mga kapitan, kasama ko ang kanilang mga sanggol ng barangay. Sa lahat po ng aming mga guro, mga panauhin, mga magulangin, mga kapwa ko magsisipagtapos, isang maganda at mapagpalang umaga po sa inyo. Isang napakalaking karamalan para po sa akin ang makapagsalita sa inyong harapan niyo. Bilang isang mag-aaral na magtatapos sa Union High School sa Tabuk po, ang karangalan po tulad nito ay mananatiling bahagi ng aking buhay. Ngayon, bukas at magpakailanman. Yes! Ay nais kong pasalamatan ang dakilang lumikhap na nagbigay buhay sa ating lahat. Sa ating mga magulang na nag-iis ng pagod, nagparuga at nagpalaki sa atin. Sa aking pamilya, lalong higit po ay sa aking mahal na asawa. At ang alaala na lang niya ang naiwan sa atin na nagiging lakas ko po kapag ako'y nag-iisa. Isang special po na pasasalamat sa aming mga mahal na guro. Sa lahat po ng bumubuon ng mga guro ng alternative learning system, isa po kayong lumala para sa aming mga kabataan. Ang inyong pagsisikap at ang inyong masigasig ng mga kaalaman ay inyong ibinahagi sa amin. Isa po malaking tulong iyon. Para naman po sa aking mga kamag-aaral na nandito ngayon lahat at nagsisipagtapos, binabati ko kayo sapagkat na nagpasa natin ang lahat ng pagsubok sa paggawa ng mga modules na may iba't ibang strand na dapat nating matutunan. Sa pagsasagot ng mga work samples na lubhang kailangan ng mga learners, ang paghahanda sa ating mga nakakakabang interview o rivalita. At ngayon nga po yun ay matagumpay natin na gawa. Dumating na po ang araw ng ating pagtatapos. Ang araw na ating pinakahihintay. Subalit hindi po ito na nangangatugan na tayo ay tapos na. Sapagkat sa bawat kabanata ng pagtatapos ng isang mag-aaral ay umpisa at hudyat ng panibagong pakikipagsapalaran sa totoong hamon na sa ating buhay. Mabilis na nilalabas ang mga dagat sa pantay ng panahon. Muling nagbabalik ang mga alaala tulad ng nakaraan. Hayaan niyo po akong ibahagi ko sa inyo ang ilang pangyayari sa aking buhay. Ako po ay nag-aral sa Rizal Elementary School at nagtapos ng elementarya. Dahil po sa aking pagsisikap mag-aral ay nakamito po ako ng karamalan. Nag-aral din po ako sa Leon Binto Memorial College unang taon sa high school. Ang pangalawang taon po ay pumasok ako sa Atinonang San Juan Nationalized High School. Sapagkat napakahirap ko ng buhay dito sa probinsya ng Tainaron, ipinasya ko po ang lumuha sa Maynila upang makipagsapalaran. Nag-aaral po ako doon bilang self-supporting student sa Tiger High School, Ramon Magsaysay Tumoro High School. Nanirahan po ako sa aking tito habang tumutulong sa mga gawaing bahay. Nang mga sumunod na taon po ay hindi ko na natapos ang aking pag-aaral sa high school. Sapagkat umuwi po ako dito ulit at ipinasya na po ang magpakasal sa aking mahal na asawa. Tunay
po at napakahirap ng aking pinasok na buhay. Salamat na lamang at binigyan po ako ng asawa. Masipag, responsable at mapagmahal. Dalawa po ang aking anak namin na babae. Sa pagkakataon po sila'y lumalaki, nangarap po ako muli. Hindi na po para sa akin. Para na sa dalawa kong anak. Sapagkat lagi kong sinasabi sa akin sarili, magtatapos ang mga anak ko. Hindi ko sila itutulad sa akin na walang natapos. Nakakaiyak mong isipin, pero yun po ang reality ng buhay. Mahirap po ang buhay dito sa probinsya. Kaya po, lumuwas po ako muli ng Maynila kasama ang aking pamilya. At doon po, nakipagsapalaran. Naganap ng mga regular na trabaho upang makarao sa buhay. Subalit isa naman kung pagsubok ang dumating sa aking buhay, namatay po ang aking ama na siyang naging dahilan upang tulungan ko ang aking lahat ang aking mga nakakabatang kapatid sa pagkatakot po ang pangalan. Lalo pa akong nagsumikap at nagpunyari sa aking mga trabaho. Minsan po, may time na pagkagaling ko, pagkalabas ko sa trabaho na kanggabi, naglalako pa po ako ng mga itlog. Minsan naman po, yung mga RTW, Avon, Natasha, lahat po ng mga akin na maaaring pagkakitaan ay pinasok ko. Upang sa gayon, makatulong sa aking pamilya. Sa paglipas po ng mga panahon at pagsisikap, naganap po nga po ang lahat ng aming pagsisikap. Nakatapos po ang aking dalawang anak. Ang aking pong panganay sa ngayon ay isa ng computer engineer at ang aking bunso ay isa BSBA. May mga regular po trabaho at may kanya-kanya na rin pamilya. Mama. Tapos na ang lahat, magiging masaya na kasi tapos na ako ng obligasyon bilang magulang sa pagpapaaral. Subalit, noong ikatatlong kulang Enero, taong 2020, ay dumating sa ating bansa ang epidemya. Opisyal pong tinawag na COVID-19 at SARS-CoV-2. Lalo pong nabalisa ang mga mamamalaya. So, kaya, naipatupad ang lockdown dito sa Pilipinas. Lalo po tayong naghirap noon. Maraming pagsubok ang dumating sa ating buhay. Nabago ang mga pamamaraan sa patrabaho kaya nagkaroon ng mga work from home. Ang mga ospital po mahirap kasi pamamaray sa food kasi loaded na. Yung sa larangan po ng edukasyon, marami din po ang nabago kung kaya nagkaroon po tayo ng online class, independent learning, at modular. Tunay pong nakakapanibago ang dulot ng panlayo para sa atin. Ako rin po sinubok ng pagkakataon at ng pandemya. Alam niyo po ako na kung naranasan ang mawala po ang matagal ko ng trabaho pinagingatan at pinagsikapan sapagkat nagsarado po ang kumpanya na aking pinapasukaw. Ang sumunod po isang napakasakit ay ang pagkawala ng aking asawa dahil po naman sa COVID-19. Dalawang pagsubok po na akala ko po nung una ay hindi ko na makakayanin. Salamat sa aking pamilya na laging nariyan upang ako ay damayan sa lahat ng bagay. Hanggang isang umaga, gumising po ako na nabuo na sa aking isipan ang
muling bumalik sa paaralan. Salamat po sa alternative learning system na nagbukas sa akin ng inyong pintuan. Tumukas po ako ng karunungan. Mga karunungan, maghahalibulis sa akin ng kapangarap. Ang buhay at pangarap ay parang biyahe lang. May kanya-kanyang rota at destinasyon. At sa aking paglalakbay, marami ang balakid o aberya sa daan. Nandiyan ang matatrapika. Minsan, napablock tayo. Kadalasan, naninigaw ng daan. Subalit ang lahat po ng mga balakid na iyon ay hindi mahalaga. Ang importante ay kung paano nito malalagpasan upang marating niyo ang inyong pagpuntahan. Sa lahat po ng aking nararanasan, lahat ng pagsubok, mahirap at masakit, pilit po. Mga magsisipag tapos, sana ay tuloy. Tuloy pa rin sa hamon ng buhay. Tuloy pa rin sa pangarap. Muli po, isang magandang umaga at maraming salamat sa inyong Ayan, maraming salamat po sa isang napakagandang karanasan tungkol sa alternative learning system. At ngayon naman po, dumako po tayo sa Gawad Paramal para sa ating mga walang sawang sumusuporta at partners and service provider para sa alternative learning system.